Hello mga bro! Kumusta? Long time no see! I am Jeremy Ragumlay, ang feeling vlogger ng Claveria. Para sa araw na to, ang gagawin natin ay isang guitar chords tutorial. Basic guitar chords tutorial. Pero, mayroong twist. So, abangan! At saka, yun lang. Bye. So, simulan na natin! Hi! So, simulan na natin ang ating guitar chord tutorial with twist. Ang ituturo ko ngayon ay ang mga major chords lang, major chords ng guitar. At saka, para mas madali, gawin nating alphabetical. Simulan natin sa K of E. Ito lang yan. Tingnan nyo. Simulan natin sa K of E. Ganito lang yan. Tingnan nyo. Ang gandang pakinggan, ano? At saka, ang lamig din pakinggan. Ang lamig-lamig. Parang jowa mo. Ang lamig-lamig sa'yo. Ang lamig-lamig sa'yo. Next is ang K of B. Ganito lang ang K of B. So makikita natin medyo may kahirapan na ang K of B, ano? Medyo mahirap. Parang relasyon nyo, mahirap nang ibalik. Mahirap nang ibalik. Next is ang K of C. Ganito lang ang K of C. So, mas madali na, no? Kumpara sa K of B. Ang K of C mas madali, tsaka mas mabilis mong matututunan. Mabilis. Parang ikaw, ang bilis niya pinalitan. Next is ang K of D. Ganito lang ang K of D. Yan ang K of D. Parang ikaw, biglang iniwan tsaka di na binalikan. Di na binalikan. Next is ang K of E. Ganito lang ang K of E. Ito lang masasabi ko sa K of E. Huwag ka nang umasa magtatagal kayo. Iiwan ka rin yan. Iiwan ka rin yan. Next is ang K of F. Ganito ang K of F. Feel mo yun? Yan ang K of F. Feel mo yun? Parang ikaw. Akala mo may gusto siya sa'yo. Pero, feeling mo lang yun. Feeling mo lang yun. So, diyan po nagtatapos ang ating guitar chord tutorial with twist. Bye-bye! Ay, may nakalimutan pa pala ako. May nakalimutan akong K pala. Ito ang K of G. Yan ang pinaka-importanting K sa ating buhay.
the K of G. Yan ang K of G. Tingnan nyo. Diba? Ang sarap pakinggan. Pero minsan, nakakalimutan natin. Sino ba ang K of J ng ating buhay? From A to F, ganun ang nangyayari sa atin pag nakakalimutan natin si G. Minsan kasi sa buhay natin, mas inuuna natin yung ating sarili kaysa sa kay G. Kahit nga linggo, nakakalimutan natin si G. Bago matulog, anong huli mong ginagawa? Paggising sa umaga, anong una mong ginagawa? Diba? Kita natin, nakalimutan natin si G. Kaya anong nangyayari sa buhay natin? A to F, ganun ang nangyayari sa buhay natin. Walang forever pag wala si G. Ganyan ka-importante si G. Kaya wag natin kalimutan, ang K ng ating buhay ay si G. So, sana po sa video na ito ay natuwa kayo, tsaka may natutunan din. Isa lang po masasabi ko, huwag natin kalimutan si G. Sa lahat ng ating gagawin o sa anuman ang ating gagawin, dapat nandun si G. So, paalam! Passion for your name, we run. So para sa inyong mga comments and suggestions, just comment below. Kung gusto magpa-shoutout, just comment below. And don't forget to click the like button, subscribe, share, and thank you. Bye-bye!